What's up mga kanahong, for today's video, adi ako tagkarabaw, kamang ko pala pagpalunay, kay larong mamay, mga tagkarabaw, mga kanahong, alas ko taro na kasi, palunay ko na, matok sa mga karabaw, malunay na nahiya, kay diari ko na harong mamay, di ko na harong mamay panahon. Hayaw ito, man, kita niyo kung paano maglunay karabaw, nilahor mamay. Samad pagod mga kanang samad pagod may samad yung nandala ini mga yawing kumbalbag sa lipo kumbalbag gunay na pas masulod kita ngadto amo yun itong one alibungan. Tuloy na ako. Bilang ni mamalo na niya. Malukot na. Hayaan video hay. Hay. Mamalas pa ako mga kanahong kay tigang po akong pasok. Pagkakapa kasi akong karabaw. So, wari ko ka video kanina. Kaya mo po ay nagkaturog. Kamamata ko panganla mga kanahong. Diri laro mamay. Mga kanahong. Amon pagmamala iyo. Damo nga salamat. Ito pagsuporta. Haakon. Agian mga kalangan kawayan ano na mga klase na naman kami buwas martes na naman buwas klase na naman namon mga kanang hindi laharo mamay panahon hayaw ito so atumatang karabaw atuan mapait kakaon nilaharo mamay na usa nalagot na ada o bayin so mga kanawong tiuli na ako and so ngayon na anay kita mahuman and damo salamat yung suporta ako and thank you all everyone, shout out sa supporter ko dyan. Shout out sa all supporter ko dyan. Sana diri ka mo magsaway ta ako mga video ngarang good tila. Papaniguruan ko ini para iyo mapasaya ko it mga tao. Malipay ko mga bata. Malipay mga mapalipay ko mga bata ngan hit mga bata para matatduan ko pa maupay nga inspirasyon para sa bata. Di po yun yung akong vlog mga linarong. Yun yung akong vlog para po yun na iyo. Mapasaya ko po kamo. Bisan marautak na kong. Bisan anula. Marautak badong, marautak shirt. Okay lang akon. Di makariko. Sige, balang araw. Sige na ang bala para sa akin. At sana wag tayo mawala ng pag-asa. Boss na ngayon guys, ang vlog na to eskulahan. And bayan sumiring para muwahin anto. Para muwahin react kan react ko kuan. Ala yung buligi na lak niyo. Mga kanawong huwa ko mga supported dyan. Buligi kak niyo. Lislat ma 1K. Mawangking nga mga nga react kan highlight react and kuan react kay buwas na gud kam ko mga kanahong kailangan lang para grids labang kita mga kanahong. Thank you all for today's video. Bye bye.